tagal dito sa Bicol. Pumunta na kita sa Hong Kong. Ay, tagal din sa Bicol. Pumunta na kita sa Hong Kong. Yan yung trabaho taday. Kung kinagaran na Tagalog. Makikita sa Facebook, YouTube, baru Facebook, YouTube ulit mas. Kasi nga nani nira dalawi ma nirangkal ubit. Video ni pa. Nani luas kaya niya. Sino nagparapalas na yan eh?